gitna ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, naglipa na ang mga nagbebenta ng rapid test kits online. Sa mga social media posts na ito, makikitang ibinibenta ang mga test kits sa halagang hindi bababa sa 600 pesos, depende rin sa dami ng bibilhin. Ayon sa Circular 2020-016 na inilabas ng Food and Drug Administration nitong Mayo, mahigpit na ipinagbabawal ang online selling ng rapid test kits. Ipinaalala naman ito ni Gigi Timbol, Regulation Officer ng FDA. Yung gamit lang nila na yung testing kit, patest sila sa accredited testing center ng DOH. At wag basta-basta bumili sa online. Lalo na kung hindi approved ng FDA. Ipinaliwanag din ni Timbol ang maaring mangyari kung hindi aprobado ng FDA ang test kits na ginamit. Kasi baka na hindi siya approved, nagkaroon ng false negative siya. Kaya siguro na lang na approve siya ng FDA. At saka, hindi sila pwedeng magpa-test individually. Yung bibili sila ng online. Makikita sa official website ng FDA ang listahan ng mga aprobadong test kits. Ayon sa mga naunang inilabas na circular ng FDA nitong Abril, kailangang may prescription muna galing sa isang licensed physician mula sa lisensyadong ospital o pharmacy ang nais bumili. Nakasaad din na doktor o trained health professional lamang ang maaaring magsagawa ng test. Doktor din ang dapat magsagawa ng interpretasyon ng resulta. Sa naunang interview ng CLTV News kay Dr. Jessie Fantone, hepe ng Regional Epidemiology Surveillance Unit ng DOH, hindi direktang novel coronavirus ang nadidetect ng test na ito, kundi mga antibodies na nasa katawan ng taong hinihinalang may COVID-19. Binigyang diin din ito ng FDA. Huwag silang mag-post or mag-post sa online dahil pinagbabawal yan ng FDA at may issuance na. Kamakailan lang isang warehouse na may kaugnayan sa illegal clinic operation sa Fontana Clark ang pinasok ng FDA, CDC at CIDG. Na-recover mula sa warehouse ang mga dilisensyadong gamot at mga testing kits na ginagamit sa underground clinic. Dito dinadala ang ilang Chinese POGO workers na pinagsususpetsahang may COVID-19. Iniimbestigahan ngayon ng CIDG ang kaugnayan ng mga online sources ng rapid test kits sa underground operation. Maaari namang i-report sa covidresponse@fda.gov.ph ang detalye at impormasyon ng mga lumalabag sa alituntuning ito para makapagsagawa ng kaukulang investigasyon ang FDA. Nicolette Henson Hizon, CLTV News.